nangyari ka dun? Sabog yan. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Bunga Bulungan. It's already 11:22 PM at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama nyo rin ang inyong Basa Princess DJ Rocky Terra. Welcome to the program Top Secrets at dahil Friday ngayon, SPG as in Super Pack ganun, Top Secret ang ating mapapakinggan. Mainit nakakapanabik at nakakakiliting sikreto mula sa ating kabisyo ang ating matutuklasan. At meron na nga tayong Top Secret shares sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Good evening po. Hello, good evening everyone sa lahat po ng listener. Good evening DJ Rocky Terra and Titangelo. Wow. Wow, kompletong-kompleto ang ating mga pangalan. Ma'am, anong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Sasha. Sasha. Ilang Yes. taon ka na, Sasha? Okay lang ba hindi sabihin yung exact age? Oo naman, pwedeng sabihin. Kaya lang parang nasa biyahe ka ba? Or may nakatapat Hindi. ba na electric pan sa'yo? Baka pwedeng papatay muna, oh. Ayan na, patay na. Ay, salamat naman. Kasi parang pati kami dito, liliparin na rin. Sorry na. Okay, sige. Sasha, ilang taon ka na? Ayan, I'm on my 30s. Uy, 30s. 30s. Saan Yes, lupalop 30s. galing? Dito lang sa Metro Manila. Sorry kasi baka kapag sinabi ko yung exact details, maraming makakilala sa akin. Okay lang po. Walang problema. Metro Manila. Okay, sige. Metro Yeah, Manila I'm na lang. from Metro Manila. Yan. Uy, okay. Metro Manila. Hindi na kayo magpapaligoy Yes. pa dito. Sasha, 30s, from Metro Manila. Ano ang rated SPG top secret mo? Actually, itong story na to, gusto ko lang siyang i-share for everyone. Mhm. Hindi lang siya basta gusto kong i-share, pero gusto ko ding may matutunan yung mga listener. Yes. Sige, ano yan? Ano to? Okay, so I met this guy in an online dating app. Mhm. Yan. So 1 month ago, nagkakilala kami sa isang online dating app. And yung pag-uusap namin for 2 weeks, sobrang naging malalim yung connection namin. Every time we talk, lahat ng pinag-uusapan namin merong substance. Lahat ng mga questions na binabato ko sa kanya, nasasagot niya ng maayos, na-explain niya ng maayos. Kaya parang naging exciting. Parang exciting siya kausap, ganun. So, parang before kami magkita, one time, meron akong dumalaw yung period ko noon. Tapos, parang randomly nag-uusap kami, ganyan. Nabanggit ko sa kanya na masakit yung ulo ko. Hindi pa ako kumakain. Gusto ko I'm craving for something, ganyan. Tapos, walang nag-order siya sa Grab, pinadala niya sa akin. So, parang yung ginawa niya yun, parang ang laking impact sa akin kasi independent woman ako eh. So parang kapag may mga ganong gesture yung isang guy, ang laking impact sa akin. Mhm. Ganun. Tsaka parang na-miss ko yung ganong feeling kasi nga parang almost 3 years na akong single, ganyan. So before kami mag-meet, parang napag-usapan namin na we are on
exclusive dating. So, nung parang binring up niya sa akin yun, tinanong ko pa siya, sabi ko, pag sinabi mo bang exclusive, ano ba yon? Sabi kong ganun. Kasi bago nga ako dito sa ganitong mga eksena na to. So yun, pinaliwanag niya sa akin. Pumayag naman ako. Then after 2 weeks, nagkita kami. Yun, nagpunta kami somewhere. Tapos hanggang sa magyaya na ako umuwi kasi may lakad pa ako kinabukasan, may event pa ako kinabukasan. Tapos nung time na yun, parang ayaw niya pa na umuwi ako, ayaw niya pa na maghiwalay kami. Actually, ano siya he is from Calabarzon. Mhm. Yun. So, nag-drive siya from Calabarzon, from Cavite, to be exact, from Cavite, papunta dito sa location ko. Tapos pumunta kami dun sa lugar, overlooking. Dun kami nag-date. Then, after that night, tuloy-tuloy pa rin yung pag-uusap namin hanggang Mhm. sa sinabi ko sa kanya na may mga questions ako sa kanya na parang, okay, parang eto na yon, parang pwede na, gano'n. Hanggang sa sinabi ko na sa kanya yung about sa health issue ko kasi meron akong sakit. Nung nasabi ko yun sa kanya, akala ko parang magba-back out siya, magbabago yung isip niya. Pero tinuloy niya pa rin. Tinuloy Sasha, niya pa rin yung, hello? Sasha, Sasha. Okay lang ba maputol Yes. kita at matanong ko lang din, ano yung Mm. health issue mo? Meron akong sakit eh. Meron akong autoimmune disease. Oh. Oh. Yes. Okay, tapos sinabi mo sa Ayun, kanya so, yon, hindi siya natinag. yes. Oo, hindi siya natinag, parang hindi siya, kasi yun yung iniisip ko na parang after kong sabihin sa kanya, parang magba-back out siya, ganun. Mhm. So parang yun na yung parang last test ko sa kanya kasi from the first from 2 weeks ng pag-uusap namin, he gives me the clarity, the honesty, merong unexpected effort. Tapos kapag kausap ko siya kasi drawn ako dun sa mga lalaki na merong mataas na emotional intelligence eh. Mhm. Drawn ako sa mga ganon. Tsaka yung mga lalaking matatalino, yon, Okay. ano ako sa mga gano'ng klase ng lalaki. Kaya parang, okay, na-check niya yung lahat ng nasa checklist ko. Except for for one thing na sabi ko sa sarili ko, makikita ko to on process. Yung parang nasa last checklist ko. So, parang sabi niya, nung after kong sabihin sa kanya yung about sa sakit ko, sabi niya, pag-usapan natin, ganyan. Tapos yan, parang after 3 days, nagkita uli kami. Ay, parang sabi niya kasi, kita tayo this week, ganyan. Parang ang binigay niya sa akin day nung time na yon is Thursday. Pero parang nung Wednesday na magkausap kami, sabi ko, pwede ngayong araw na lang, ganyan. Tapos yun, pumayag naman siya. So that day, pumunta siya. Pumunta siya. Sabi ko, saan ba? Sabi ko, sa labas na lang ba or sa house? Sabi kong gano'n. Kasi I'm living alone eh. I'm living alone. Kasama ko Mhm. lang yung mga pusa ko. Mhm. So, yun, pinuntahan niya ako dito. Pinagluto ko siya ng adobo. Dinayo ka sa bahay mo. Yes, dinayo niya ako dito. Adobong ano Pinagluto yan? ko siya ng Adobong adobo. toyo? Adobong madami-daming sabaw ang pinakain mo? Iba-iba kasing luto ng adobo. May Adob adobong Bisaya. o kaya adobong Adobo na, o adobong adobo, tao? Ganun. Hindi pa naman yon. Wala pa naman doon sa tao kagad. Ay, hindi kasi 'di ba may toyo yung tao, 'di ba? Ayan. So kaya naaadobo din ganun. yes. Masarsang adobo siya na maanghang, ganun. Yan. No? Ganun yung Manok, niluto baboy. ko. Ayan. Manok. Oy. Spicy Sarap. chicken adobo. Sarap. Gutom ako. Yes. Ako din. Spicy chicken adobo. So, yun. Habang nagsasandok pa lang ako ng kanin, ng ulam,
bigla siyang lumapit. Nagulat ako habang nagsasantok ako. Bigla siyang lumapit kung saan na siya humahawak. Ay, Ay. Parang gigil na gigil na. Saan ka unang hinawakan? Sa balikat. Sa balikat na ako unang hinawakan. dalawa, So, yung yun parang gigil. magkabilang balikat Dalawa. mo hinawakan. Yung dalawang kamay niya, hinawak niya sa Balikat. Sa balikat ko. Parang minasahe, ganon? Parang ganon. Tapos unti-unti nang gumagapa kung saan-saan. Okay. Tapos Gumapang. mahalik na siya kung Sasha, saan-saan. dahan-dahanin natin. Gusto ko mas maramdaman namin yung kwento eh. Pwede bang paghawak sa balikat, dahan-dahan bumaba? Yes. Saan? Sige nga, dahan-dahanin mo nga. Alam din yung kwento, Kung- Sasha. Dahan-dahang bumababa yung kamay niya. Ayan. At pumupunta sa kung saan-saan. Ayan na. Saan napunta? Ayan. Sa pisngi? Sa pisngi sa parang- baba? Parang from Region 1, napunta siya sa Region 2. Ay, ayoko ng Ganun Region yung- 1 to Region 2. Sabihin mo dito o saan. Ano ba, kailangan ba direct? Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Pwedeng pisngi sa Pisngi. baba. Ayan. Yan. Dalawang magkabilang Ayan. pisngi sa Ayun. baba. Ayun, so yun. From Balikat, papunta sa Chocolate Hill. Ay, sa Chocolate Hills. Dalawa yun. Balikat, dahan-dahan sa Chocolate Mm-mm. Hills. Pinasok na sa damit o hindi? So, hindi pa, kasi parang may part 2 pa, ganun. Okay. Ah. So, dun lang sa labas ng damit niya, So, yun. pinatong ang kanyang mga kamay sa Chocolate Hills mo Mm-mm. na may 2 kubo. Yes, sa labas pa lang. Sa labas pa Sabi ko, lang. wait lang, nagsasandok pa ako. Sabi ko ganun sa kanya. Sabi ko, Oh. wait lang, nagsasandok pa ako. Mhm. So, balik ano? siya sa upuan. Uy. Eh, di dire-diretso yung pagsasandok ko. Pinaglagay ko pa siya ng yelo sa baso. Habang naglalagay ako ng yelo sa baso, bumalik na naman siya. Di makapag-antay Ano talaga. Kumikis na siya. Yes, hindi siya makapaghintay. Kumikis na siya kung saan-saan. So, sabi parang Saan? naaano na ako. Kumikis na siya from sa ulo, sa pisngi. Tapos yung kamay niya, nakadress lang ako noon. Easy So yung access. kamay niya, inaangat niya na yung hindi ko naman alam na paabot na mapupunta sa ganun. Talaga, di ka ready? Di ka prepared? Yes, hindi ako prepared. Hindi ko alam na ganun mangyayari. Hindi ka talaga nag-prepare? Nakadress ka? Ganon? Pang-araw-araw mo lang ba yan? Normalan? Hindi DJ Rock. Yes, pang everyday ko yun. Usually kapag umuwi ako sa bahay, nakadress lang talaga ako. Grabe. Yung madaling maangat, no? Ganon, pang bahay. Maluwag. Oo. Pang bahay dress lang, Hindi, pag ganon. inangat lang. Huh! Yung magiging comfy ka talaga, ganon. Mhm. Manipis lang, no? Yung pwedeng So, hanginin. Yun. So, habang naglalagay ako ng yelo sa baso, inangat niya na yung dress at ibababa na niya ang aking panty. Ano yung mo yun? Underwear mo yun? Yung ba yung maninipis o baka soin lang yung panty mo? Ganun. May lace ba yan? May lace ba? Ganun. Hindi daw prepared Naka-ano eh. ako, Naka-boilig ako nun eh. Boy leg. Alam mo ba kung anong itsura ng Yes. boy leg? Titangelo. Hindi ko alam yung boy leg na tawag. Pero baka pag pinaliwanag nyo sa akin, nakita ko na yan at naibaba ko na. Wow! Iba talaga ang Titangelo. Okay, Sasha, i-explain mo sa amin ano ang itsura ng boy leg na suot mo. Ayan. Okay, so yung boy leg, para din siyang panty, pero, hindi, para siyang cycling na mas pinaikli. Uy. Ganon. Para siyang cycling na mas pinaikli. Parang bloomer. Anong kulay? Ano yun eh, ang suot ko nung time na yun, pusha pink eh. Pusha, hindi prepared, pero naka-boy leg na, pusha pink. Hindi nga, promise. Hindi, wala naman kami sinabi na nag-prepare ka. Kasi po pwede namang normalan mo lang yun, diba? Oo. May iba talaga Yes, yun babae, talaga, normalan lang yung ganon. Okay, so, pinasok niya na doon. Yung kamay niya? Pinasok na niya, bukas yung pintuan, tsaka nakabukas pa rin yung bintana. Sabi ko, wait lang. Uy.
Uy, Bukas yung pinto, kasi baka mamaya may dumaan, yun yung inaalala ko. Oh. So, So anong yun, mga... nag-stop siya. Ayan. Kaya yung baso na may yelo na naibigay ko sa kanya, dahil galing pa nga sa plastic yun, may plastic. Hindi mo masyado na-shoot yung mga yelo, pero na-shoot mo yung plastic dun sa Oo, baso. Hindi, DJ Rocky. Na-shoot ko naman yung mga yelo. Hindi ko lang natanggal yung excess na plastic. Ah, Siyempre, nagmamadali ka na eh. oo. Parang Yung bigla init. ako natarante. Bigla Oo. Oo may naman. ganung, Oo. gigil na gigil, parang ganun. Totoo. Yung tipong kahit uminom ka nga galing dun sa baso na, hindi mo mararamdaman bigla na may plastic, di ba? Wala na. Totoo. Mm-mm. Okay, so anong ginawa nung lalaki nung sinabi mo, wait lang, nakailang wait lang ka na. Oh. So, nag-stop naman siya. Nag-stop naman siya hanggang sa naihain ko na yung kakainin namin. Kumain na kami. Then, habang kumakain kami, nag-uusap kami. Pinag-uusapan namin yung about sa sakit ko nga, kung ano nga, kung paano yung sitwasyon ko, ganyan. Mhm. And then, parang hanggang sa na-bring up niya nung time daw na sinabi ko yun sa kanya, nagulat siya. Kasi, parang he's still carrying the trauma nung Na? mamatay yung mother niya. So, Mhm. parang recently lang, actually wala pang 1 year. So, parang trauma pa siya doon. So, Okay. parang iniisip niya, what if parang ganun din yung mangyari sa akin, ganyan. So, yun. Pero Sasha, Pero, may tatanong lang ako bago tayo tumungo dito sa next mong yes sasabihin. po, sige po. Naisarado mo daw ba yung pinto? At naisarado mo rin daw ba yung bintana? Sino nagsara? Hindi ko siya naisara. Hindi na isara. Hindi ko naisara. So, ibig sabihin, pagtapos nyo kumain at nag-usap kayo Pag- dun sa mga trauma-trauma niya, ano na mga sumunod? Yun, after namin kumain, tuloy pa rin yung pag-uusap namin. Tapos, ako kasi direct ako makipag-usap eh. Direct to the point ako. Mhm. So, tinanong ko siya, sabi ko, ipopursue mo pa rin ba ako after knowing may baggage? Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niyo naman, try natin. Yun yung sagot niya sa akin. Mhm. Tapos, before that night, meron akong ginawang parang love letter, ganun. Kasi yung mga previous talk namin, parang gusto niya, na parang ina-ask niya ako kung pwede ko daw ba siyang maging boyfriend, ganyan. Sabi ko, di let's see kung kung pwede kitang i-promote. Ganun kasi yung mga namin. Wow. I-promote? Parang usapan Nahawakan na yung namin, dalawang oo. bundok mo, hindi mo pa I-promote. pinromote? Hinawakan na yung dalawang bundok mo, yung balikat mo, hindi mo pa pinromote? Kahit hindi ko naman kasi expected na may ganong eksena. Sa bagay nga naman, makatwiran din yung dahilan mo. Oo. Kumbaga, ang nag-initiate naman yung lalaki. Oo nga naman. Tapos, nung ginawa niya naman yung sulat, diba? Oo. Prior to the arrival Yes. of the guy. Ayan. So ito na nga yung exciting part. Uy, ayan na. So yung letter na binigay ko sa kanya, parang dun ko siya na parang, sige, promoted ka na as boyfriend, ganyan. Wow. So binigay ko na yun sa kanya. Sinagot mo So, na parang- siya through a letter. Parang ganon. Kasi parang, okay. So, tanggap niya ako kahit meron akong sakit. So parang yun yung isa sa mga checklist ko na matatanggap niya ako kung malalaman niya na meron akong sakit. So yun, parang nung time na yun, sinagot ko na din siya, pinromote ko na din siya bilang boyfriend. ganyan. Siyempre, di ba kapag sinasagot ang isang guy, ang ginagawa natin, may kasunod na kiss yan, ganon. May ganon bang naganap? Siya yung bigla niya akong kinis. Hoy. Parang sabi niya, nakaka-touch ka naman. Parang ganun yung sabi niya. Ay, nakaka-touch naman. After niyang basahin yung letter. Yun yung sinabi niya. Tapos sabay, kinis niya ako, ganyan. Kumbaga, nakaka-touch Tapos naman. nag-hug Let's kami. touch our lips together. Nakaka-touch ka naman, halika dire. Let's touch our lips together. Oo. Yung lips natin mag-touch din, ganyan. Nakakatakot dun, partner. Uy, nakaka-touch ka naman, gawang kita ng anak. Okay. So, nung siya nag-initiate of the kiss, after nun, ano na nangyari? Oo. So yun, after
ayaw niyang mag-initiate ng kiss. Parang ano lang naman yun parang smack lang. Ganon. Ay, Tapos mabilis yun, lang. parang twice niyang ginawa. Kasi magkahag lang kami Mhm. hanggang sa kinis niya uli ako. Uy. Ayan na. Eto na Eh, yun. yung inuupuan Et, namin, ito na ba yun, Shasha? Wait lang, lalagyan kita ng magandang background music. Ito na ba yun, Shasha? Ito Eto na na yun. yun. Ito na yun. Ito na. Bang, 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 bang. Beng, beng, beng. Bang. Beng. Bang. Beng, beng, beng. Bang. Beng, Bang, bang, beng, bang. Ito na to mga kabisyo ha. Ito na, lalagyan na natin ng magandang background music. Go, Shasha. Ayun. So, kasi itong upuan ko, malapit lang siya sa pintuan ng kwarto ko. Mhm. So, yun na, habang nagkikis kami, di napunta na kami dito sa kwarto. Sabi ko, pahinga ka muna, sabi kong ganun sa kanya. Sabi ko, bawal makulit ha, sabi kong ganun sa kanya. Parang nung yung kiss namin, na-stop yun, nung pagpasok namin dito sa kwarto. Siya sabay kami humiga. Kain. No. Tapos, ano na mga sumunod Yan. na nangyari? Sabay kaming humiga. Sabi ko, bawal makulit ha. Uy, Pahinga ka lang dyan. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niya, di nakatingin lang siya sa akin. Nakatitig lang siya sa akin. Bawal Kaya makulit, okay. Ayan, ganun. linyahan yung mga babae yan, Shasha, no? Yung, uy, wag ka makulit ah. Huwag mo kong pipindutin. Hindi, tsaka yung yung pahinga ka lang dyan, ha? Kailan naging pahinga yung ganun, no? Yung Oo. parang, parang, Init na ako, papapahingay mo ako. hindi, tsaka linyan na lalaki naman yung ganun, yung parang, magpapahinga lang tayo dito, Oo. ganyan. Walang mangyayari sa Walang atin. mangyayari. Tapos maya-maya yung mga kamay gumagalaw na, gumagalaw na. naging Spider-Man na, gano'n. Kung mag-alala, magkakapi lang tayo mamaya. Oo, diba? Okay, tapos, so, pinagpahinga mo lang siya. Ano na nangyari? Ito na. Pinagpahinga ko lang siya. Tapos maya-maya, nag-hug na siya. Ay, nagyakapan na kaming dalawa. Hanggang sa sinabi ko na sa kanya, na-miss ko to. Which is totoo naman. Na-miss ko yung may katabi. Na-miss ko yung may kahag. Ganyan. Hmm. Siyempre, ang lamig-lamig pa noong time na yun. Kasi nga, naka-aircon, ganyan. Kailangan nyo ng pampainit. So, hanggang sa yun na, doon na napunta. Tapos, yung fantasy ko, na nabanggit ko sa kanya, ginawa niya sa akin. Anong fantasy? Oh, ano ba tong fantasy na nabanggit mo sa kanya na ginawa niya sa'yo? Kasi parang, nung time na nag-uusap lang kami randomly, parang Mhm. napunta kami dun sa, yung mga sex fantasy ba, ganyan. Mhm. Ano ba yung fantasy mo? Tapos yun, sabi ko sa kanya, fantasy ko yung yung habang kinakain ako, fini-finger ako, gano'n. Oh! Yung parang nagpipindot-pindot lang, 'di ba? Kasi it's the Finger licking good. Yeah, 'di ba? Kasi 'di ba nga may mga tina-type-type tayo minsan, lalong-lalo na Yung ano kapag yun chicken, kapag bumili ka, Ganun it's ba a yun? finger licking good. Huy, baka maano tayo finger ng licking good. Hindi, chicken yun. Brand, ano yun? Yung parang ano nila. Yung parang Titan. parang Basta yun na, wag mo na, basta baka masira oo. pa ako eh. Huwag tayo magbanggit ng brand, Oo nga. oo. Ba't nga naman yung brand? Walang brand yun, 'di ba? Oo, Oo. Doon lang tayo sa yung tinutusok-tusok, 'di ba? Oo. Tina-type-type ganyan, pinipindot-pindot, ganon. Anong tawagan nyo pala, Shasha? Testingin nga natin. Ang tawagan nyo? Sige nga. Alam, baka kasi kapag sinabi ko, baka mamaya, maano niya tong live nyo, mapanood niya, malalaman niya na ako. Hindi ka pa, syempre, 'di ba, parang na-proud ka naman sa Oo, pinulfill proud ka niya yung naman fantasy mo mo. eh. Oo, nakaka-proud naman yun. Tsaka kasi nung time na parang magkausap pa lang kami, ang ano niya kasi, DJ Rocky, ang gwapo niya kasi. Sino bang kamukha niya? Sa artista, Mhm. hindi ko iniisip ko kaso wala akong ma-figure out kung sino talaga. Pero kung ide-describe ko siya, Okay. para siyang yung ano kasi siya nasa
5'6" ba? Ganun. Or 5'5". Basta ganun yung height niya. Okay. Tapos sobrang linis niya sa katawan. As in, super linis niya. Mhm. Walang Ang ganda-ganda buhok? ng ngipin niya. Wait lang, walang buhok? Naka-shave? Meron naman onte. Meron. Meron onte. Meron. Pero malinis, Meron. walang libag. Malinis siya. As in, Nakapag kung ano siya, kung hindi mo siya kilala, mapagkakamalan mo siyang anak mayaman. Ganon. Naka-landscape. Kumbaga Sobrang, kumbaga sa garden, naka-landscape, no? yung tipong kapag ka nakita mo siya, may starstruck ka talaga sa kanya. Mhm. Mai-intimidate ka. Ganon yung Okay. itsura Pero niya. sinong Pwede ko kaawrahan namang niya i-send. na artista? Pwede ko i-send. Sige, yes, pero Pero sino na lang kaawrahan na artista? Pwede mo i-send ngayon ha, kay Titan. I mean sa Viber natin. For our eyes sige. only lang naman. Para may assess Oo, namin kung sige. sino tong kamukha niya. Tapos, nung sinabi mo sa amin kanina yung katuparan ng sex fantasy mo na tupad niya, 'di ba? Yung parang nagmumukbang, nagmumukbang habang merong typing, oo. Talagang ano mo nun? Ano yung parang Pakiramdam mo. Oo, kung ikukumpara mo siya sa isang pakiramdam o napuntahan mo, saan ka nakapunta? Saan ka nakaabot? Oo. Ano ba? Paano ko ba siya i-compare? Kasi nga first time kong ma-experience yun. Kasi parang nung before, ayoko siyang ipagawa. Ganun. Ito na Pero lang. sa kanya lang, Sasha, ako para mas pumayag. mapadali ka magpaliwanag. Nasa Maynila ka ngayon, Metro Manila. San gaano kalayo no narating mo? Nasa Luzon ba, Visayas, Mindanao, san lugar? Sige nga, dun sa naramdaman mong yun, yung ginawa niya sa'yo. Para akong nakarating ng Sagada. Ganun yung feeling. Sagada? Sinagad? Ikaw ba naman kinain ka, tapos pinindot-pindot? Talagang sagada talaga yun. Sagada talaga. Nag-squat ka? Hindi. Kasi Hindi. binuhat ko kasi ako eh. Hindi. Iba yung tinutukoy ni Rocking Squat. Ano ba? Ano bang Yung may tumalsik. Yung may lumabas. Yung Sige na, ako na lang tataya ko na lang yung sarili ko dito para magkaintindihan tayo. Si Rocky, isa-save ko na yan. Kumbaga may pinalabas ka daw ba? Yung kinain-kain ka, yung pinindot-pindot ka, may lumabas sa'yo. ano ba? Common ba yung, di ba mamasama sana yun? Pero yung hindi eh. saktuhan lang. Saktuhan lang. So Pero parang yung lumaway feeling, ka lang ganun. Siguro dahil parang first time. Oo, ganun. Parang ganun. May Kumbaga, ilang pa eh. Lumaway pero hindi nagsuka. Oo, hindi. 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 Parang kahit Okay. ilang beses siyang inulit, ganun. Pero nung inulit, okay ka pa din. Okay pa naman ako. Ang hindi ko lang kasi kinaya. Ay, may hindi Masyado kasing, kasi nga, di ba, pag matagal na, masikip na yun, di ba? May mga agyo na. Grabe naman sa agyo. Di ba pwedeng masikip lang? Ganun? masikip pero hindi naman nagsara. Hindi. At least hindi nakakandado. Oo, no? Okay, so sumikip. Di kailangan ng Masikip- practice pag Masikip ganun. talaga. So yun, masyadong malaki yung kanya. Ay, Masyadong ano? Oversize. Sige. Hindi ko kinaya. Nawasak ako. Ganun yung ganun yung term. Okay, wait lang ha. Kung i-describe mo siya, I mean, nasukat mo ba? Ano siya, palapad, pahaba? ayan. Mataba. Mataba? Taba. Puro taba lang, walang palapad. Alam mo yung jumbo na, tapos mataba pa. Ganun. Jumbo na, tapos paba pa. Baka 1.5 yan. Laki nga. Warak ang bahay. Hindi naman kasing laki ng tumbler, ah. Hindi naman ganun. Siguro deodorant, ganun. No. Deodorant. Ano siya,
Parang, alam niyo yung mineral water na pinakamaliit? Ay, malaki yun! Malaki yun. Wasak ka talaga dun. Walang dumugo. Parang nagka-stain nga kasi napansin ko na lang siya nung morning na, DJ, nagka-ano Oh. pa ako nun, ano ba tawag doon? Nagka-UTI pa ako nun. Bakit? Ay, ibig Iba sabihin, yun, iba iba yun! yun. Hindi. Ay! Actually, sinearch ko siya kung bakit nangyari yun. Bakit daw? Sinearch ko siya. Normal lang daw talaga na nagkakaroon ng UTI ang isang babae kapag matagal nang walang tapos biglang magkakaroon ng contact. So parang na-force yung urethra. Ganun yung explanation May niya. scientific explanation Mm-mm. itong si Shasha. Mm-mm. Oo, although hindi ko sure yung ganun din Pero mas maganda Actually, kung magpapayo kung mm-mm. Sa doktor. meron talaga UTI, talagang magpaano ka sa Takot ako doktor nun. ha. Kapag ganun Oo. nangyari, tinawagan ako ng And chicks. actually, after naman nung na-experience ko yung UTI na yun, kasi nga sinearch ko kung bakit ako biglang nagkaganon Kasi hindi naman ako nagkakaganon talaga. Okay. So parang yun lang nung time na yun. Mhm. Sinearch ko siya, tapos nung nalaman ko kung paano gagamutin, nawala din naman siya eventually. Mm. Baka naihi kasi Yun. sa loob si Guy. Or baka hindi nakapag-bidet pagkatapos, diba? Hindi ko na kaya to. Dito ko na DJ, nailabas. sobrang linis niya nga sa katawan Ayan. Sobrang linis niya sa katawan. Kasi nga may OCD siya. Oh. May protection ba yung kayo gumamit kayo labing-labing? Mm-mm. Wala. Wala, direct Kasi talaga. nga biglaan Skin to skin. Mm-mm. Skin to skin. Head to ano to? Head to head? Head to head? Head to head. Head to camel. Head to toe? Head to toe. Pwede. Galing. Head to toe. To toe. Okay. So, Sasha, lahat ng ginawa ninyo nito ni Guy, Mm-mm. masasabi mo ba na kung i-review mo siya 5 out of 5 ganun? 5 out of 5 talaga. Magaling talaga. Magaling siya. Naipasok Kasi- sa'yo, 'di ba? Naipasok niya, yun nga lang, sa sobrang hindi ko kinaya. Parang hindi mo Kasi kinaya, nga, like hindi mo Masakit, pinatuloy, masakit ganun. talaga. Nagtuloy-tuloy, pero hindi yung matagalan. Ah, Yun ang hindi mo masakit. na-enjoy kasi mahapde. Mm-mm. Slow o fast ba yung ginawa niya? Pas yung ginawa niya. Ah, kaya. Parang masyado siyang aggressive, ganun. Pinaspas ka pala ka. Hindi, Ganun yung dapat kasi ginawa gentle niya. lang Parang, Pero hindi mo siya Dahan-dahan Oo, hindi mo siya sinabihan na. Papalabasin mo yung katas Hindi, paluluhain mo muna Sinabi- kasi saglit, Oo. 'di ba? Dapat dahan-dahan. Oo, paluhain mo muna na onte. 'Di ba? Para yung may konting tears. Yan. Yan. Para maganda-ganda. Oo. Hayaan mo muna sila magtagpo. Yan. Pak! Pag nagtagpo, dahan-dahanin mo. Oo. Hindi mo ba sinabi, sandali lang. Slower. Hindi mo ba Yan. ginanon? Kasi syempre mahalaga yung Ginanon. communication sa ganyan Ginanon ko siya, DJ. Ginanon ko siya. Tapos may point pa nga na parang sabi ko, ako naman. Kasi ang pinaka-favorite ko, ako yung umiibabaw. Ganon. So bakit, nung time ba na yun, ikaw yung nasa baba o siya yung nasa ibabaw? I mean, ikaw yung Nung nasa time- ibabaw? Mas madalas kasi na siya yung nagtatrabaho. Ganon. Mhm. Siya yung gumagalaw. So parang ewan ko, mas gusto niya na ganon. Ayaw niya ng inaanuhan siya. Ganon. Ako, gusto ko din yung gumagalaw. Mas gusto ko nga na nasa ibabaw ako Ganon. Gusto mo scientific explanation about dyan? Ano ba yung scientific explanation tungkol dyan, Titangelo? Parang ang dami mong alam. Kasi yung pangalan mong Titangelo, siguro kaya yan talaga ang binagsag sa'yo dahil
kailangan ka ng mga taong tulad namin. Diba? Kailangan ng impormasyon galing sa isang titan. Yan. Jello. Okay. Kapag ang babae kasi nasa ibabaw, mas sila ang nauuna. Kadalasan. Mm, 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 mm. Ano yan eh? Actually, Ligaya na babae yan minsan. Yung paaso tsaka paibabaw, yan talaga ang ano ng kailangan ng babae. And I must say, to add on that, Ayan. kasi pag nasa ibabaw ang babae, kontrolado ng babae. Yes. Diba? Mas alam mo kung ano yung spot na Spot. masaya. Yan. Oh. Yun nga yun. Pati exactly. patagilid, ganon. Hindi, totoo yun ha. Totoo yun. Kontrolado kasi po talaga ng babae yan. Mas nahihit po yung letter G. Tapos spot. Yes. Ang galing nga, naitawid mo yun. Yes! Kalala yan. Kasi yan si Titan Jello. Okay, so Sasha, hindi ka madalas nag-ibabaw nung time na yon. Hindi, kahit gusto ko. Kasi nga gusto niya, siya yung nagmamando. Nasundan pa ba yon? Actually, hindi na. So, ito na yung ito na yung sad part. May sad part? Yes, may sad part. Teka lang. Lalagyan natin ng malungkot na kanta. Sad part ko eh. Ayan na, ito na. Sasha, ano yung sad part? Ayan, so bago doon sa sa climax na ba yun or ano? Hindi, bago dun sa part na yun, parang after nun, nung labanan na yun, parang dito siya natulog, hinatid niya pa ako sa work nun. Tapos yun, after nung araw na yun, tuloy-tuloy pa rin naman yung pag-uusap namin. Pero hindi ko sure kung mali ba nung nasabi ko sa kanya na parang yung comment ng mga kaibigan ko. Kasi isa din yun sa mga trauma na dinadala niya. Kasi meron siyang ex before na habang sila pa, yung mga kaibigan nung ex niya na yun, nirereto na sa iba. Parang ganon yung story. So parang may trauma siya sa mga kaibigan din. Ngayon, kaya daw pala nung mga later part bago sila maghiwalay, lagi nang mainit yung ulo ng girl, lagi na siyang inaaway. Yun pala, meron lang ipapalit. Tapos parang after one week daw ng breakup nila, meron lang iba yung girl. Yun yung nirereto sa kanya ng mga friend niya. So parang meron din siyang trauma sa mga kaibigan. Parang randomly sa pag-uusap namin, nabanggit ko sa kanya, nalulungkot ako. Kasi sabi ng mga friend ko, parang hindi daw maganda yung sense nila sa'yo, yung nasi-sense nila sa'yo. Parang nabanggit ko sa kanya yun. Baka daw may iba ka, ganyan. So yun nabanggit ko sa kanya. Tapos parang siya, parang triggered siya dun sa sinabi ko na parang kung papakinggan ko daw yung opinion ng mga kaibigan ko, kasi hindi naman daw siya mananalo dun sa kung ano yung sasabihin ng mga kaibigan ko, hindi daw siya mananalo dun. Pero kung marami daw makikisaw-saw, mas okay na lang daw na maging single na lang. Yan yung sabi niya sa akin. Matapos Para daw ang sa peace of mind. bakbakan ninyo, matapos na maga-maga yung iyong ang iyong Pero calamares. after one week pa, bago kami napunta sa ganung point. Pero tuloy-tuloy pa rin naman yung pag-uusap namin. Up until now? Tuloy-tuloy pa rin. Ayun, ngayon, parang hindi na. Hindi na. Kasi nag-message na ako sa kanya ng parang closure. Ganon. Kasi umabot sa point na parang naghahanap na ako ng atensyon. Yung pinaka-last part ng checklist ko, hindi niya nagawa, which is yung consistency. So, yun. Hindi siya naging consistent.
I don't know kung bakit. Kung yun lang ba yung habol niya. Oo. Pero hindi siya masakit. Gusto mo ba itanong Siya kay masakit. Titan Jello kung ano yung palagay niya nangyari talaga doon sa perspektibo ng isang lalaki? May tatawagan tayo expert. May tatawag ka tayo expert. Kanina pa comment na comment eh. Sino to? Ito, tatawagan ko lang. Sino yan? Ay! Yan? Sige, baka kilala, baka ito yung lalaki ha. Teka. Testing ko. Sana Testingin natin, sana sumagot. sumagot yung expert. Oo, expert to. Seryoso ba? Teka lang ha. Tingnan natin. Hello? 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 Ayan! Expert? Hello, sir, expert ka daw po pagdating sa ganitong usapan. Di naman. Hindi naman. Nasa kabilang linya po ang nag-iisang makatas. Makalipas man ang panahon. Yan, Nakalipas man ang panahon tsaka magpahanggang ngayon. Hingihan natin siya na ano masasabi mo dun sa ginawa ng lalaki? Oo, anong expert advice mo or expert opinion mo about it? Madam, magandang gabi sa iyo, madam, no? Kanina pa ako nakikinig sa kwento mo. Mhm. Sa una pa lang, madam, halata na yung motibo ng lalaki. Hindi talaga siya loyal na tulad namin ni Titan Jello. Wow. Naubo ako. Doon pa lang, ma'am, yung mga rason niya sa'yo na kaibigan mo, feeling niya, kinakalaban siya, hindi siya gusto ng mga kaibigan mo. Ano na yun, ma'am? Fire exit na yung hinahanap niya para makasibat na. Ba't alam mo, Uncle Dagol, gawain mo ba yan? Sabi ng friend ko yan. Salamat, Uncle Expert! Dagang salamat. Yan po ang ating expert pagdating sa ganitong usapin. Ang laging kumakatas kahit hindi nakalipas, magpahanggang ngayon. Yan. Uncle Dagol. Pero alam mo, dude, habang pinapakinggan ko si Uncle Dagol, ba't niya, napaisip ako, bakit kaya niya alam? Ba't niyo kaya alam, no? Siguro gawain niyo talaga, no? Hindi, kasi totoo yun eh. Gawain ng isang lalaki yan, pero hindi ibig sabihin, gawain na namin. Gawain ng isang lalaki na kapag maraming dahilan yan, ibig sabihin, gusto lang talaga yan umexit. Kasi ang mga lalaki, takot sila magsabi ng katotohanan minsan. Ang lalaki, takot yan mang diretso na ayoko na talaga sa'yo eh. Indirect talaga umatake ang isang lalaki. So, ano naramdaman mo nung pumayag na lang siya bigla dun sa closure na parang sinend buo binigay mo sa kanya? Actually, nung time na nagkaroon kami ng ganong conversation, hindi pa nag-end. Ay, hindi pa nag-end. Hindi pa nag-end. Tuloy-tuloy pa rin naman. Parang, naayos namin actually. Ayos So namin anong siya. status nyo ngayon? Ngayon, parang, yun talaga. Yung final na ako na mismo yung nag-end. Okay. I was Ako na referring mismo to that. yung Akala ko, yung nire-refer mo ay tungkol dito sa pag-end mo kasi 'di ba nabanggit mo kanina na nag-closure na kasi kamo, nanghihingi ka na ng atensyon. Oo. Pero pinuntahan ka pa niya, nag-initiate ba siya sa'yo, na puntahan ka pa, kausapin ka pa, ganyan? Actually, dapat. Kaso, hindi nagtatama yung schedule. Why do you think dapat? Dapat mag-uusap kayo, naka-schedule, or hindi lang talaga niya nagawa? Hindi niya nagawa. May mga Pag pinagsisisihan sinabi ko ka yung ba? work niya, paano ba? Ano bang work niya?
Kasi baka pag sinabi ko, tapos sige na nga sabihin ko. Hindi, isa kasi siyang rider. Mm. Rider siya. Medyo kinabahan ako dun ha. Bakit? Isa po siyang DJ. What if what if ikaw pala yun, no? Isa siyang rider. Pahinto yung Okay. puso. So, isa siyang rider. rider ng isang hailing app. Mm-mm. MC Taxi Rider. Mm. And palagay mo So- ba hadlang yung trabaho niya o palagay mo ba isang factor yung trabaho niya para hindi kanya mabigyan ng oras niya? Hindi ko, actually kasi, parang before pa lang, na ano ko na yun parang nakita ko na, Mm. na hindi kami mag-e-end together, ganon. Parang ang akin nga lang, gusto lang kitang tikman, ganon. Oh, pero nasarapan ka naman. Nasarapan naman ako dun sa ginawa niya, sa naging treatment niya. Mhm. Nasiyahan ka naman. Nasiyahan naman ako. Wala ka namang pinagsisisihan. Wala naman, no hurt feelings naman. Ah, yun ang mahalaga. No hard feelings, walang pagsisisi. Nasarapan. Mm-mm. Hinahanap-hanap mo. Hindi naman. Talaga? Yes. Eh di sisikip ulit yan. Kasi parang iaano ko na siya. Isasara mo na? Ipapadlock mo na, tatahiin mo na yan. Tatahiin ko Sayang muna. naman. Sayang naman I-reserve ko yan. na siya for the I-reserve na. for the right one. I-reserve ko na siya. Baka magsara yun. Tahiin ko muna. Sa right one. Gupitin mo na lang right one. Pero may bala ka namang magpamilya, Sasha. Gusto ko pero hindi pa kasi ako parang ang dami ko pang issue sa sarili ko, sa buhay ko, ganun. Parang gusto ko munang bumalik sa self-love era ko. Ganun. Self-love. Kasi Oo. parang feeling ko, the past few months, naging lost ako Parang naghahanap ako ng validation, naghahanap ako ng attention, kung sino-sino yung lalaking kinakausap ko. Ganon, umabot ako sa ganong point. Mm-mm. Self-love. Tapos hanggang sa makilala ko nga tong guy na to, na parang gwapo, as in gwapo talaga siya. Kaya parang sabi ko, gusto ko siyang tikman, ganon. At least may gano'n, nagkaintindihan lang no, na, ay, pwede ko itong tikman. Gusto ko itong tikman. Parang nagkatikiman lang kami, ganon. Tama naman yun, at least nagkakaintindihan kayo. Oo. Walang sakitan na Yes. nangyari. Totoo. Yes, Sarapan ganon. nga lang, di ba? Mm. Tsaka pag sinabi natin self-love, pwede naman magsarili, di ba? Yan. Para ma-maintain mo pa din. Para hindi magsara. Mahirap na, baka pa magsara yan. Mahirapan ka, ikaw din magdudugo ang puso. Yes. Pero gusto ko lang din sabihin sa mga listener na siguro parang yung pagiging impulsive, yun kasi yung naging mali ko Feeling mo naging impulsive ka. Impulsive ako. Feeling ko naging impulsive ako. Na parang, baka siguro kung pinatagal ko pa. Kaya yun, mas naging pa siya. Baka mas naging totoo yung intention niya. Ganon. Parang siguro kung mas napaghirapan niya, 'di ba? Mas naging totoo siya. So yun, yung parang pagiging impulsive. Gusto mo ba, Sasha, na medyo makarinig din ng... I-test mo na talaga. Okay. Sasha, medyo nag-iba lang kasi yung mo, yung linya mo, no? Medyo parang nagiging alien na yung voice mo. Pero eto, meron ka bang gustong marinig din na perspektibo mula kay Titangelo tungkol dun sa sinabi mo na baka kung pinatagal ko pa, baka mas maging maganda yung intention niya? Gusto mo bang Actually, marinig yung thoughts pwede ng naman. isang Pero- lalaki Pero tungkol alam doon? ko, tingin ko alam naman ni Sasha partner. Yung tama. Actually, parang alam ko na, naisip ko na,
May nakausap na rin ako, ganyan. Para may nagiging consultant din kasi ako pagdating sa mga maling desisyon sa buhay. Ganun. Consultant. Oo, ganun. Parang ang realization ko lang itong sa nangyari na to, parang feeling mo ang bobo-bobo mo. Parang life test you so hard. Parang ine-expect mo sa sarili mo na after ng mga pinagdaanan mo sa buhay, magiging matalino ka na. Pero meron pa rin mga pagkakataon sa buhay na nagiging bobo ka pa rin para talaga. Ganun. Pero parang ang magandang part doon, nagiging aware ka dun sa mga nangyayari, dun sa mga nagiging actions mo. Para sa mga susunod na pagkakataon, maiiwasan mo na siya at pwede mo nang mabago kung ano yung maling nagawa mo before. Yun. Yung isa sa mga bagay na natutunan ko. Pero I see you as someone who is matalino Oo, actually. hindi ka bobo. Walang taong bobo. Thank you. Wala Kasi tama. self-aware ka eh. Someone who is actually self-aware Tama. is actually smart. Mhm. Tsaka may intention ka naman eh, 'di ba? Ang Oo. tikman yung lalaking pogi na yun. Yun lang ang goal. 'Di ba? Yun ang goal eh. Yes, yun lang yung goal. Hmm. Hindi ka bobo. May intention din naman na ganun eh. So I don't think na siguro na fall na lang din Oo. right after kasi pogi plus magaling. So masarap. Parang hindi siya totally, parang hindi naman ako totally na fall. Siguro na-attach. ayun, Na-attach na-attach. na-attach. Yun. Sa bagay, may attachment. Eh, iba kasi, Pero kasi- ano na rin kayo, Yes. nagka-attach siya na rin kayo, diba? So, in-attach niya yung ano niya sa iyo, ganyan. Tapos, dinetach niya rin. Siguro, ewan ko ha, kung para sa akin, ang magandang part lang sa akin, yung nagiging coping mechanism ko is yung nangyari sa akin before. Na parang, kasi, I've been in a long-term relationship, but my boyfriend died. Parang sabi ko nga, yun nga, kinaya ko eh. Ito pa kaya na kailan lang. So, ano pa bang mas nakakaano doon? Ano pa bang mas masakit doon? Ano pa bang mas nakakatakot doon? Parang, meron pa ba? Parang ganun. Naging matapang na lang. Strong ang Sasha. Na parang, kung ayaw mo na, edi sige, go, bye, magne-next na ako. Parang ganun. Sasha Palaban. Yan. Sasha the independent woman. Yeah. Sasha na alam ang worth niya. Yeah. Anyway, Sasha, may gusto ka pa bang sabihin? Ayun lang naman. Basta, yung sa mga listeners, ano muna, mag-isip muna ng 10 times and know your worth. Ganon. Yes. Ayun. Thank you so much, Sasha. Thank you sa pakikin. Wait, mapapanood ko ba to? Possible, it's gonna be posted on the YouTube channel of Love Radio Manila. Yan. Okay. So, doon ko na lang siya aabangan. Ayan. Yan. Abangan mo. Thank you so much, Sasha. Yan po ang ating SPG Top Secret Share ngayong gabi. Sasha, 30 years old from Metro Manila. Maraming salamat. Thank you. Thank you, Good night. Sasha. Bye-bye. Ayun. Hirap din ng pinagdaanan ng top secret sharer natin, no? Sa kabila ng sarap, meron din talagang hirap. Pero ang mahalaga, hindi man kayo ang nagkatuluyan, at least kayo naman ay nagkatikiman. Yun ang masarap. Yun ang masarap, partner. Alam mo, dude, na-realize ko ito ha. Para kahit papaano makausad ka sa buhay, and para makamove on ka sa mga masasakit na bagay na nangyari sa'yo, you have to have that good perspective. Tama.
alam mo dapat kung paano sisilipin sa pinakamagandang paraan ang isang sitwasyon na pinasukan mo pero nasaktan ka o sabihin natin parang feeling mo nagkamali ka. Agree. So parang pag pumasok ka sa ganun, ay at least natikman ko siya. Yung ganun. Yung parang dala-dala mo yung lesson, oo, dapat di na ako magiging impulsive next time pero ay at least natikman ko siya. At least na-testing ko yung kasing liit ng mineral water na... Kasing laki, dude. Kasing Malaki laki yun. pala, oo nga pala. Dude, don't tell me may mas malaki pa doon, ah. Baka! Baka meron! Malaki na yun, malaki na yun. Sa bagay. Oo, tagal na nakatenga ni Sasha pero pinasukan bigla ng ganun. Sino ba namang hindi makakaramdam ng hapdi sa ganun, di ba? Warak bahay bata. baka warak, no? Warak talaga bahay bata mo dun. Hindi, pero yun. So, hanapin niyo yung mga at least sa mga buhay-buhay ninyo. Nang sa gayon, maka-forward talaga kayo. Tama. Yun lang. Wala naman ako yung ibang masasabi pa. Si Titan Jello, baka may gusto pang sabihin. Saan wala naman. Binabati ko lang si Randall na nanonood ngayon. At syempre sa lahat ng mga driver natin na tawa na naman ang tawa ngayong Friday, no? Yung isang rider dyan, no? Baka ikaw yung tinutukoy ni Sasha, ha? Oo. Baka pogi ka, tapos tinikman mo lang to, ha? Tapos vlogger pa, no? Oo, may iba pa kaya na, ano, no? Yung talagang nag-trending sa TikTok na pogi, no? Oo, hindi natin tinanong kasi wag na. Hindi, wag na kasi baka nga makilala daw, eh. Makilala. Totoo yun. And syempre, pinoprotektahan natin yung mga identities ninyo. No? Tama. Kumbaga, tatawag kayo sa programa namin, hindi naman namin talaga ipagkakalat kung sino kayo. Sinend ba kung sino yung picture, kung ano yung itsura? To sinend, oh. Ay, ano, pogi? Sino kamukha? Pogi nga. Sino nga? Si ano, Kamukha artista? meron. Sino? Si Empoy. Hoy! Akala ko sasabihin mo, Uncle Dagol. Kamukha ba ni Uncle Dagol? Pormahang Uncle Dagol? Hindi. Pogi nga. Pogi? Silipin ko nga. Wait lang ha. Bago natin tapusin to, ako magsasabi kung pogi o Ito hindi. mga kabisyo, sige sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon on air. Ano nga ba talaga ang itsura ng lalaki na nagustuhan ni Sasha? Malalaman po natin ito sa pagbabalik ng ating Rocky Basa Princess. Ito na po, uhusgahan niya na. Alam mo, kamukha niya ang isang miyembro Nang. ng K-pop group. Oy. Napaka-generic yung sinabi ko para safe lang. Di, pero seryoso, parang kahawig niya yung isang miyembro ng K-pop group. As in, yung ano lang recently, yung parang Okay. nagkaroon sila ng reunion concert ulit or parang ng performance na Oo. nag-trending. Yun, yung grupo na yun. Pero grabe, pogi nga. Pogi. Yung parang kahit sinong babae siguro, parang mapapadouble look dyan pag dumaan. Oo. Tapos yung para titignan mo parang, ano kayang size nito yung gano'n? I mean, Bako. size ng paa. Bako, kaya paaneto. Oh, ano kayang regalo ng paa? Ano size kaya nito, no? 12, 13, 11. Ganon. Naka-lipstick pa eh. Hindi baka naka-filter lang yun. Ay nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Maraming salamat po and sana mag-enjoy po kayo sa inyong weekend. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo ay By December Avenue, Saksi ang Langit. Metro's #1 Love Radio. Basic!